guys, welcome back to my channel. For today's video, I will be doing something very different this time. I will be changing my hair color to a very different color, which is gray. I've never done this before, and I'm gonna document my first time coloring my hair with gray. And if you're interested to see if successful ba yung pag-change ng hair color ko, then please keep on watching. Alright, so let's begin. By the way, what I'm gonna be using is the hair fix. It's what I also use when I change my hair to ash blonde. So ngayon, this one is the gray hair color. Medyo nakakatakot or nakaka-intimidate tingnan yung hair color sa box. Kasi maganda yung gray na hair color, but hindi lahat ng tao bagay yung gray na hair color. So ako hindi ko din alam if bagay ba sa akin or not, but we'll see. So I got this by one take one siya, guys. So, perfect na perfect because my hair is long. Maybe this time around, dalawa na yung need ko. So, ayan. And eto, nakapangbahay lang ako kasi nawala ko yung para cover ng yung last time na ginamit ko. But, I also have my clips. So, at least man lang. Diba? So, ayan. Let's begin our hair color now. So, it's the same thing, guys. Ganito yung itsura niya. May lalagyan na kayo ng formula ng mga ingredients natin to achieve the gray hair. So, you have the developer, 60 ml. And then, the hair colorant na gray, 60 ml din. And then, we have the shower cap. And then, we have the gloves. And my favorite, the hair conditioner. Sobrang nakaka-soft and sobrang bango ng hair conditioner na to. So, yeah, excited ako. So, let's begin. And guys, nalagay ko na yung developer. And then now, I'm gonna open the gray. Medyo struggle ang pag-open. Okay, nilalagay ko na ngayon yung hair colorant. Alright guys, so minix ko na yung formula. And then, we are gonna start. So, same thing pa din, like the last time that I colored my hair. Kamay pa rin yung gagamitin ko kasi wala akong But if you have the tools, then mas better. And make sure to wear something na okay lang sa inyo mamantsahan. Wear something na hindi kayo masisisi na makoloran yung damit nyo. Ayan, so let's begin. Inuuna ko talaga yung roots kasi ito yung matagal mag-color. And ito yung hindi match lagi. Sa mga hindi po nakakaalam, yung hindi na-informed, yung buhok ko kasi is sobrang manipis, guys. Kaya kahit sa tingin yung hindi ko nalagyan yung likod, nalalagyan yan, guys. By the way, guys, yung hair ko pala is bleached sa baba. Yung tip na area, bleached po siya. So, mas magpo-color talaga ito mamaya. Alright guys, so tapos na ako sa pag ganito. Next thing that I would need to do is mag-shower cap ako. Nasira! Buti na lang, dalawang box gamit ko kasi yung shower cap nasira. So, and then, magta-timer tayo ng 20 minutes.
Timer starts now. While waiting for this to cook, mag-wet wipes ako kasi ang dami kong mancha. Magliligpit muna ako guys while waiting. Yan, so tingnan nyo yung dumi. Para siyang abo in Bisaya, like dust. Ang dami kong mancha talaga. Para kung san-san lumiligid. Ayan, so ayan, yung mga ginamit ko. Actually guys, kinakabahan ako. Anyway, gusto kong pakita sa inyo to while we are waiting for this to push through. Nakita nyo yan guys, yung color dyan. Yung color dito. So, I feel like my hair is nasa medium. Dito. And then, if ganito yung buhok mo, ganito yung color niya. And then, if ganito ka white. So, feeling ko sa medium ako. But, if dark naman, okay lang din naman if ganitong color yung kalabasan. Kabahan ako. Anyway, alright guys, 30 minutes na mag-rinse na ako. Ginawa ko siyang 30 minutes because I'm not sure if kakagat talaga yung color kasi syempre medyo dark yung color ko dito. So I'm just making sure na makikita ko at least somehow yung gray. So we'll see. So I'll get back to you once natapos ko na mag-rinse and ma-blow dry yung hair ko. Hi guys! So eto na yung itsura ng hair ko na blow dry siya. I know, may parang pagka-brown tone siya, pero when you look closely, which I will be posting some photos na unfiltered guys, na up close dito sa hair ko, gray talaga siya. Gray undertones. Ayan. Especially this part na bleach siya, so mas nakikita talaga yung pagka-gray dito. Ayan. And, ayan. So, nakikita nyo na wala yung brassy color na brown na parang kalawang na yung hair. Ngayon, mas dark na siya, road to gray. And I will also be posting photos under the sun para makita nyo kung ano talaga itsura niya pag naano sa araw. And I'm pretty sure na mag-gray talaga to eventually. Hindi nga lang siya ganun katingkad because first of all, hindi ako nag-bleach ng buhok ko, so you can't really expect na ganun talaga yung color ng hair. So, I'll be continuing this vlog na umaga para makita nyo talaga yung full effect ng hair color. Hey guys, just a little update lang. Ganitong suot ko ngayon. This is just an improvised na parang pang safety lang sa damit ko. Kasi nawala yung anong tawag doon, yung parang basta ganun. Hindi ko bet yung result ng hair fix na gray. Kaya, i-redo ko siya ngayon. Ano lang talaga, honest feedback lang. Hindi talaga siya na gray. Tapos, ngayon, bumili ako ng mga bagong stuff na hopefully mag-work at makakapagpag-gray talaga sa buhok ko. This one is the Special Nursing na Color Fusion Professional Hair Salon na Oxidizer 9% or Developer. Ayan. And then, I also got tong Week na permanent hair color in the shade Gray Blue. Ayan. So, atong dalawa ipag-mix natin and maghihintay lang tayo ng 40 minutes. Tapos, i-rinse natin and we'll see if mag-work talaga siya. So, i-update ko kayo guys kasi parang sobrang mamadali ako ngayon to do all of this para i-insert lang sa vlog na to. Kasi nga, hindi na-work yung hair fix na gray. So, ayan. Mag-mix muna ako and I'll be back. Alright guys, so na-mix ko na. So, magsa-start na po ako. Sa-section ko lang yung hair ko and I'll be back. Alright guys, so nalagay ko na lahat sa hair ko and mag-wait na lang ako ng 40 minutes para i-rinse ko siya and makikita natin if effective na ba itong bagong ginawa ko or bagong brand na
ginamit ko. And yeah, update ko kayo guys kasi lowbat yung camera ko. So, kaya ako nagtitipid sa pagkukuha ng clips. So, ayun lang guys. I will explain later if mag-effect nga to. Then, balik ako later, okay?